Akala ko pre, ikaw yung pangit. Pangit bitaw. Hey girl, bend your back. Double panda. Baby, let's go now. Rough ride. Tingnan mo yung shape ng mukha niya. Di ba? Para siyang nagkaganon. Kasi, ka-shape din siya ng mukha mo, pre. Ayan, pre. Kamukha mo siya. Ang pangalan niya is Dave Nok. Kakauwi ko lang. Galing China, pre. Baka mahawakan mo ako, bro. Sa virus. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata na hindi mapaglaruan. What's up mga boss and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junpel J of Junpel Films. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So for today's video, alam nyo mga boss, napaka-issue talaga sa panahon ngayon dahil sa virus, yung tinatawag na COVID-19 o nCoV-19 o yung coronavirus. Napakalaki ng problema dito sa Pinas kasi from China pumunta sa ibang bansa hanggang naabot dito sa Pilipinas. Kaya ngayon medyo na problema tayo kasi takot tayong lalabas lalo na pag walang mask. Pero yung iba makikita natin sila na lumabas pa rin sila kahit na pinagbabawal talagang lumabas kasi dapat naka-quarantine lang sila sa bahay. Ganun talaga yung Pinoy, marami talagang lalabas kahit bawal nga. So ngayon, di natin alam mga boss, meron nga pala tayong ibang virus. Pero hindi natin alam, matagal na pala tong virus na to. Pero hindi pa pinangalanan. Okay, meron tayong bagong virus na makikita lang natin sa ating mga kapiligiran. Makikita lang natin sila, hindi lang sa hangin, pero makikita mo siya. Makasalubong mo yung mga virus na to. Ang dami nang nahawa sa COVID-19. Isang virus na tinatawag na Cheese Move 20. Ang ibig sabihin ng Cheese Move 20, sila yung mga chismosa virus. Itong mga klase ng mga virus na to ay makikita mo lang kahit saan. Makikita mo sa inyong kapitbahay. Makikita mo kahit nasa tabi-tabi lang sila. Tambay lang yan. Chichismisan. Alam nyo mga boss, ito yung Cheese Move 20. Madali kang mahawa nito. Madali kang mapagtripan ng mga virus na to. Number 1, magkakaroon ng hawaan ng virus na to kapag meron kang plastic na kaibigan. Yung kaibigan mong napakatahimik pag nasa harap mo, pero pag ikaw ay nakatalikod na, good luck. Dahil ichichismis ka ng kung ano-ano. Hoy pre, kumusta? Oy pre, halika dito. Ba't na parito ka? Dito ko pre, para makita ko yung mga alagang manok mo. Sakto-sakto talaga pre. Kasi ito, nagpapakain ako ng manok. Pero sakto talaga dumating ka dito. Halika, ipapasyal kita sa mga iba-iba kasi yung klase ng manok ko eh. Ito, dito tayo. Dito tayo pre. Eto pre, ito yung manok ko. Ito yung palaging ginagamit ko sa sabong. Palagi itong mananalo. Tapos marami na akong naipon na pera dyan. Kasi palagi akong nananalo niyan. Okay yun pre. Okay yun. Okay yun. So eto Yo, pre, ano? isasabong kita na mamaya pre. Ayan, mamaya. Oh. O sige, walang problema yan pre. Walang samad yan. Walang samad. Okay. Wala. So itong pangalawa ko pre, medyo half German to pre. Ito yung half German chicken. Tingnan mo pre, nabili ko yan galing po sa Germany. Dinala ko yan dito sa Pilipinas para ipangsabong kasi medyo napakalakas niyan. Okay lang pre. Oh, eto sa pangatlo pre. Saktong-sakto to pre. Medyo talaga nito, napaka-aktibo talaga nito. Napaka-agresibong manok to. Tingnan mo yung mukha, o di ba? So, eto pre. Itong manok na to pre. Parang pag nakita ko to, palagi kong nasa isip ay ikaw. Kasi yung manok katulad ng mukha mo. Magkamukha kayo ng manok ko. Ito sa pangatlong manok ko, pre. Ito, tingnan mo yung shape ng mukha niya. Di ba? Para siyang nagkaganon. Kasi, ka-shape din siya ng mukha mo, pre. Ayan, pre. Kamukha mo siya. Ang pangalan niya is Dave Nok. Tapos itong isa kong manok na to, pre. Nakita mo yung kulay niya. Para siyang kulay negro. Kung hindi lang sana to naging negro, pre. Tingnan mo, pre, oh. Magka-shape kayo ng mukha. Kamukha ka talaga kayo. Ang pangalan niyan is Dave Nok number 2. Ito yung mga native chicken. Sige pre, maganda pa ng mga manok ko pre. Alas mo na ako pre. Ang ganda pre. Sige pre, bye-bye. Pre pre. Uy pre, saan ka galing pre?
Pre, nagsasaya ako, pre. Kita mo, pre. Pre, galing ako sa mga manok ko ni John Phil, pre. Oh, tapos pre? Ang pangit ng manok ya, pre. Ang bati-bati! Para tulad ito, pre. Ay, puta! Ade? Uy, pre, sinong namatay? Anong kaguluhan yan? Pangit daw mga manok ni John Phil, pre. Oh, pangit ka talaga. Akala ko may patay. Wala, pre. Akala ko, pre. Ikaw yung pangit. Pangit bitaw. Pangit talaga, pre. Yung mga manok John Phil, pre. Awa mo yung gabi, pre. Nakawin ko yung manok niya, pre. Balita ko, may sipon raw nun. Oo, pre. Mga siponin. Sa mamayang gabi, pre. Nakawin ko yung manok niya, pre. Ah, sakto! Dalawa na yung pangit. Pangalawang virus. Madali kang mapagtripan ng Cheese Move 20, lalo na kapag magdala ka ng jowa sa bahay nyo. Yung feeling na gusto mong ipasyal ang jowa mo, pero wag na lang kasi maraming mga Cheese Move 20 sa lugar ninyo. Kadalasan masalubong mo yan kahit sa tabi-tabi. At kahit ano-ano na lang yung mga pinag-uusapan nila. At kapag kayo ay nakita nila, good luck dahil kayo na naman ang pagtripan ng mga walang hiyang virus na yan. Baby, let's go now. Rough Ride. Bib, nandyan mga kapitbahay ko. Wait, what? You mean, Cheese Move 20? Ha? Haktog. Ay, sorry, Bib. Pre, nakita mo ba yun? Oo, pre. Iba na naman kasama niya. Kahit sino-sino na yung kasama niya, no? Oo, kita ko yun, pre. Kahapon, kalbo yun. Ngayon, mabang buhok na. Oo, di ba? Kalbo yun kahapon, eh. Tapos, pinalitan niya ng hipon. Kaya na naman, pre. Ang ibig sabihin ay sila ang Chismovirus 20. Chismosa Virus 20. Ay, pa niya pinalak. Papangit nyo. Baby, don't worry, okay? Nagdala ako ng mask. Okay, B. Ang galing-galing mo, B. Oo naman. Iwas sa mga viruses nito. Pinalitan niya ng hipon. Tsaka pangit yun, ah. Pangit mo. Mga viruses mo sa vape? Yes. Lego. Number 3 virus. Madali kang mapagtripan ng mga Chief Move 20, lalo na pag balikbayan ka. Kapag ikaw ay kakauwi lang galing sa ibang bansa, maghanda ka dahil ikaw ang target ng mga virus na yan. Ang gusto nila, manghingi sila ng mga imported na pasalubong galing sa ibang bansa. Uy, pre! Ikaw ba yan? Oo, pre! Ako to! Ayos ah! Kamusta? Kamusta? Okay lang sa akin dito. Ah. Ikaw, pre, saan ka galing? Kakauwi ko lang, galing China, pre. Pre, baka mawaan mo ako, pre, sa virus. Naku, wala yun, pre. Sip lang ako dito. Vish, galing ko sa China, Vish. Oo nga, Besh eh. Baka mahawaan tayo ng virus. Oo nga, Besh. Besh eh. Vish. Pero Besh, dahil galing siya ng China, manghingi tayo ng pasalubong sa kanya. Lego. Wala yun, pre. Okay lang naman ako, safe ako. Pasensya na, pre. Okay lang yan. Tara. Uy, mga maganda kong kapitbahay. Kamusta? Maganda tayo, Besh. Baby, don't you digress. Baka naman, may pasalubong ka sa aming chocolate. Oy, ano po kasi mga kapitbahay, meron akong 2 pasalubong sa inyo. Okay. Kayo na lang bahala na ito, ha. Maghati na lang kayo na ito. O sige, bye-bye. O, wala nang hatag niya ako, Besh yun. Hindi ram itong buang eh. Kasi tuon niya na ito, dito ka-afford na eh. Mga rich kid na to. Ay, napi ako abi siya, ay. Tigalan ko kala ni. Kapatid, ano eh? Mga panghatag na sa mga kulira dito. Number 4. Madali kang mapaglapitan ng mga virus na yan kapag nakikita ka nila na marami kang mga alahas, pagdududahan ka nila. Sasabihin nila kung saan galing yung mga alahas gadget mo dahil napakamahal ng mga gamit mo. Pre, ano yung balita? Wala to, pre. Nagsasaya lang kami dito, pre. Teka pre, para napansin ko, ang ganda ng relo mo ah. At ang gold mong necklace, pre, ang ganda, pre. Ito pre, bigay to ng papa ko eh, galing States. Ito yung gold, bigay sa akin to ng aking auntie. Galing China. Ang ganda-ganda, pre. O sige pre, alis na ako ah. Putik ka duda-duda pre. Totoo kaya yung necklace niya? Oo, pre. Bakang talagang mahal yun, pre. Alam mo pre, yung tatay niya,
drug lord sa China. Ha? Talaga, pre? Oo, pre. Tsaka na yung nanay niya, pre, courier sa tatay niya. Bali siya yung humahatid ng mga droga. Ah, ganun ba, pre? Drug lord. Number 5. May mga virus din talaga na mahilig sa mga buntis. Minsan yung virus na to ay parang mga multo. Kasi pag nalaman nilang buntis ka, pagchichismisan ka nila. Baby. Nabuntis siya? Oo, pre. Ang laki-laki ng tiyan niya, pre. Kaya pala, ganun kasi yung mga malalandi. Mga malalandi, Ano yung malandi, pre? yung kahit sino-sino lang magpapaturjak. Tayo ka lagi sa disco, pre. Palagi mo yung makita sa disco. Sa disco, pre. Ganun talaga yung mga babae, pre. Kasi ang lakas nilang magpa-hard to get. Pero, hagbera din nalugit. Huwag kang paiyot, huwag kang... Okay mga boss, hindi natin maiwasan ng mga virus na yan. Marami tayong mga chismo virus na kapitbahay. Marami tayong mga kapitbahay na napaka-chismosa. At sana, lahat ng mga nag-positive sa chismo virus, ilagay sa 1-year quarantine. Para naman mahimasmasan ang pagka-chismosa nila. Alam nyo mga boss, napakadelikado ng klaseng virus na to. Kasi, hindi tulad sa COVID-19, madadala sila na ng hangin, pero itong virus na to, makasalubong mo pa sila. Tapos, magpaplastikan pa. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout sa mga palagi nag-share sa previous ko na vlog. Shoutout nga pala kay Ryan Ponce Vitor, Joshua Urungan, Jay Conejos, Cosip Jan, Duen Castañeda, Ralph Axel Martinito Ebarli, at ang pinakahuli, si Almera Faith Bicoy. Okay mga boss, hanggang dito na lang at salamat sa panonood ng video na to. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. And pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Mga boss, kung marami kayong mga kapitbahay na nag-positive sa Chase Move 20, like, comment, and share. And don't forget to click the subscribe, mga boss. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat and see you in my next video. Bye-bye! Uy, lahat ng mga positive sa Chase Move 20, humanda kayo. Ika-quarantine na kayo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.